What's up mga kabsat? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon mga kabsat ay pag-uusapan po natin kung magkano nga ba ang presyo ng isang piraso ng ararawan dito sa aming probinsya ng Pangasinan. So bali, bagong lahat mga kabsat ay andito pala tayo sa sa Sukat Muntinlupa. So yan, may background tayo sa likod na building. So bali, dito po kasi ako nagtatrabaho. So yung mga kabsat, ang bigayan po ng ararawan dito sa probinsya namin mga kabsat, dito sa San Quintin, Pangasinan. So ang isang piraso po ng ararawan mga kabsat ay 2 piso po isang piraso niyan, ararawan. So karamihan niyan mga kabsat ay buwan po ng Mayo to June, basta malapit na po yung bago taniman po ng palay. So andyan po sa may mga videos ko mga kabsat, sa may vlog ko. So scroll nyo lang po yung screen nyo mga kabsat pababa. So makikita nyo po dyan kung paano magluto ng arawan at kung paano siya hinuhuli. So i-share ko po sa inyo kung paano siya niluluto. So yun mga kabsat, 2 piso po yung isang piraso ng ating arawan, para po may idea din po yung iba. Pero karamihan dyan mga kabsat, ang dami rin po kasing nag-order sa akin, nag-message kung pwede daw po i-shipping. So minsan mga kabsat kasi nag-aalangan po ako kasi baka masira. Hindi naman natin alam kung anong araw po makakarating dun sa mismong nag-order. Baka mamaya abutin po ng 3 days. Baka siguro, mas maganda na lang po siguro pag nag-order po kayo, luto na po talaga yung arawan, kasi gusto po ng iba yung hindi pa luto. So sa ibang lugar mga kabsat, ang pagkakalam ko mga kabsat sa parting Nueva Ecija, ang presyo daw po ng arawan dyan mga kabsat, kung totoo, 5 piso daw po yung isang piraso ng arawan nila dyan. So medyo mahal. Sabagay, mahirap din naman po kasi manghuli ng arawan. So kailangan mo munang putikan sa mukha, sa katawan, makipaghabulan ka dyan, lalo na sa marami po kasi mga bata na nanghuli din ng arawan. Ginagawang pulutan. Yan, sa amin, dahil nagiinom din po ako. Minsan-minsan. Sarap po yan pulutan mga kabsat. So andyan po sa video mga kabsat, yung ako po mismo nagluto dyan, kung paano po siya niluluto. At yung mga ricado po mga kabsat ay basic lang naman po. Hindi naman po masyadong mahal yung gagastusin. So ginamitan ko lang yung mga kabsat ng paminta, suka, asin, bitchin, bawang, kung mahilig po kayo sa bawang. So pwede pong lagyan mga kabsat. Share ko lang po sa inyo yung kung magkano yung presyo ng arawan sa amin. So yan mga kabsat, hanggang dito lang po yung ating vlog. So maraming salamat po, at patuloy nyo suporta sa aking YouTube channel. Huwag po sanang kalimutan na mag-like at mag-comment, subscribe sa ating channel. Pindutin na rin po yung bell button para updated po kayo sa ating mga bagong upload na video. Kung sakali man po na mag-upload ako ng mga video, manonotify po kayo. So yun mga kabsat, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Keep safe po.